Good morning mga kapanyero. Ah, Gagawin po natin ngayon ay mag hirap umakyat. Akyat tayo sa bahay at tatakpan natin yung mga butas. Ito po yung gagamitin natin. Yan. Yan. Oh. Akyat muna tayo. Taas. Yan. Nasa tuktok na tayo ng bahay. Ito po yung isang solar panel. Akyat pa tayo sa pinakamataas. Hirap. Pangalawa. Taas. Oh, nasa tuktok na tayo. Pinakamataas. Ito po. Mga lalagyan natin. Yan. Yan ka muna. Una. Patay ng gunting. Saan yung gunting? Oh. Tayin natin yung pinakadulo. Mapurol. Mga kapanyero, bago nyo panoorin ang aking paglalagay ng panakip butas sa bubong ay please like and share and subscribe para mapanood nyo yung aking gagawin. Wow. Lalagay na tayo ngayon. Ayan o. Oop. Ayan. Ikot. Tapos ito na lang ang pangkayod natin para hindi may dumikit sa kamay. Yun. Yan. Tingnan nyo yung finished product. Ayan. Ang finished product ni Panyero. Walang tagas ang bubong. Okay. At yan, lalagyan natin. Kahit maubos. Yan. Para sa darating na bagyo eh wala nang tutulo sa loob. Ito pa. Yan, lagyan lang natin dyan. Tangi. Whoop.
Perfect. Mga kapanyero, dito tayo sa pinakatuktok. Oh, ayan po. Ayun yung wifi namin. Yun, yung isang solar na naman. Yun, nasa baba. Marami yan. Sky is the limit, mga panyero. Hari ng Tapal King si Panyero ngayon. Ingat-ingat lang, mga panyero. Makikita nyo yung mga buong bahay dyan sa kapitbahay. Ang lalaking bahay. Ito ang bahay ko. Katamtaman lang naman. Yan. Tayo sa pinakamataas. Nandito na tayo sa pinakamataas. Ayun po si ate. Yan, yan. Ayan. Tapal Volcasil. Yan. Yan nyo. Kahit na mahirap gagawin ni Panyero. Para lang sa inyo. Pansamantalang tutuloy ko muna at mamaya tignan nyo yung finished product. Okay? Maraming salamat po. Bye.